Hello, I'm Ray Aldwin B. Valeriano at dati akong OFW from Dubai. And super thankful ako kay Coach Eduard Reformina dahil sa mga naituro niya, nagawa ko na makapag-quit, nagawa ko makapag-resign at ngayon nga nakapag-for good na ako dito sa Pilipinas. So, sobrang thankful ako sa mga trainings niya about online marketing, about online entrepreneurship dahil after kong sinunod yung mga tinuro niya at in-implement ko sa negosyo ko, nagawa ko ang kumita ng almost 10 million pesos in just 1 year. At sobrang thankful din ako dahil mula sa basic, mula sa foundation at up to closing, up to conversion, up to funnel, talagang napakalaki nung naitulong niya sa akin. At isa pa sa mga pinaka nagustuhan ko sa lahat ng tinuro niya ay kung paano ba mag-build at paano ba mag-scale up ng kahit ano pang uri ng business online. Okay, kaya Coach Edward, maraming salamat sa natulong nyo at naturo nyo sa akin. And I hope na marami pa kayong tao na matulungan at matouch na mga buhay. Kaya thank you and God bless.